Kalagitnaan ng heatwave ang pagdating ko sa New York. Nariyan pa rin ang banta ng COVID pero hindi nahalata. Dahil hindi na utos ng batas magsuot ng mask dito sa Amerika, halos balik na rin sa dating gawi ang mga tao. Ngunit noong simula ng pandemya, naging sentro ng pagkalat ng virus ang New York City sa buong mundo. At ang distrito kung saan maraming namatay ay lugar din kung saan maraming Pilipino. Matatagpuan ng Little Manila sa Queens, isa sa 5 borough o distrito ng New York City. Kung ika'y bagong saltang Pinoy sa Big Apple, dito ka dumayo. Sa gitna nito matatagpuan ang sikat na restaurant na Amazing Grace. Para akong biglang nakabalik sa atin. Gumagawa at nagtitinda sila ng ensaymada at pandesal. Sa kabilang bahagi naman ang dine-in area kung saan pwedeng umorder ng tapsilog, sisig at iba pang paborito natin. Ang saya naman. Sa Bronx. Sa Bronx. Wow, ang saya. Para kayong isang barangay doon, ha? So, ano yung feedback tungkol dito sa kinain nyo? Ano, okay ba? Ano bang, bakit popular tong sisig nila? Anong meron? Anong kakaiba? Siyempre po yung taasan ng pagiging Pinoy natin. Oo. Andyan ka din. Oo. Yung hinahanap-hanap ng timpla, ayan ka din siya. Kasi mas yung top silog, yung tapa itself, yung sweetness and saltiness. Matagal ng restaurant ang pwestong ito. Kilala ito dati bilang Crystals, pero ibinenta ito at ibang pamilya na ang nagpapatakbo. Ito yung matatawag natin Filipino comfort food. Kasi, kahit malayo ka sa Pilipinas, pumunta ka sa lugar katulad nito, Amazing Grace Restaurant sa Little Manila, sa New York, maalala mo yung comforts of home. 3 taong gulang pa lang ang Amazing Grace. Binuksan ito noong Nobyembre 2019. Ilang buwan bago pumutok ang pandemya sa mundo. Pagmamay-ari ito ng pamilya ni Princess Diane De Leon, na architecture student dito sa New York. So, December 2019 pa lang, nag-shutdown na. Opo, naman. Na po So, yung... kabibili pa lang ng pamilya mo, nag-shutdown na siya. Wow. Kasi hindi po namin na-anticipate na magiging ganun eh. Parang na-discourage din kami. Baka mali yung ginawa namin. Pero, yung nangyari po kasi parang marami din kami natulungan ng mga nurses. Siyempre, may mga families na wala silang time kumain dahil parang reliant sila sa mga restaurant business. Tsaka, Paano kayo nakatulog sa nurses? may mga grupo na pumunta sa amin, katulad ng Little Manila Queens. Parang may program sila, Meal to Heal. Through Meal to Heal, nakaka-donate kami ng pagkain para sa mga nurses din sa Elmer's Hospital. Nakatulong din po kami sa mga frontline workers sa pandemic. At saka syempre nung pandemic din, parang kami lang yung open every day. So, minsan, syempre, gutom na sila, galing sila sa trabaho, may mga nurses na nag-night shift. Isang registered nurse ang nanay ni Princess, na nagtatrabaho sa post-ambulatory unit ng isang ospital habang pinatatakbo ang Amazing Grace. Isa ang restaurant nila sa mga nanatiling bukas sa kasagsagan ng pandemya. Iilan lang ang natirang nagtatrabaho rito noon. Ang kanyang tatay ang nag-aasikaso ng mga order at pag-deliver ng mga pagkain, habang silang mag-ina ang nagsasara nito sa gabi, matapos ang shift ng kanyang nanay sa ospital. Habang
habang nagka-classes ako at saka nag-assignment, nagtatrabaho po ako dito ng full-time every day. Yan yung struggles ko, syempre. Pero iba din ang struggles ng nanay at tatay ko. Yung nanay ko for a short period of time, nag-ano din siya sa hospital para tulungan yung mga nurses sa frontline. Kaya syempre, parang nakakapagod din. Parang physical toll sa amin, tsaka mental toll din. Kasi syempre parang nakikita namin na mababa ang mga sales dahil walang tao sa labas. Kaya parang it's very very mental toll, emotional and physical. Sa mga nagdaang buwan, lumuwag ang safety protocol sa lungsod at dumami ang kanilang mga customer. Nakatulong din daw ang mga nagpo-post tungkol sa kanila sa TikTok. Bakit Amazing Grace yung pangalan? Totoo po, Christian po kasi ang mami at tatay ko. Syempre parang nagpapasalamat po sila sa Panginoon dahil naka-open po kami ng business na naging successful kahit may pandemic. Kaya parang iniisip nila is an amazing grace. Tulad ng komunidad dito, dumaan sa matinding hirap, lungkot at takot ang Amazing Grace. Pero buhay pa rin at masasabing lalong tumatag. Ngayon, hindi lang ito kainan. Pero parang naging community center na rin yung Amazing Grace and yung mga ibang businesses dito katulad ng PhilAm. Kasi habang kumakain sila, parang may sense of community, may sense of family lahat dito. Parang habang bumibili sila ng pandesal, nakikita ko rin yung mga customer habang nakapila sila. Parang nakikita ko may mga bagong relationships na nangyayari, may mga naging best friend dahil lang nakatagpuan sila dito. Mula sa programa nilang Meal to Heal para sa mga frontliner, sumali si Princess sa community org na Little Manila Queens Bayanihan Arts ng PhilAm na si Jacqueline Reyes. Tubong California si Jacqueline, pero matagal na nakatira sa New York. Ang kanilang grupo nagsulong para ipangalan ng bahaging ito ng Roosevelt Avenue bilang Little Manila. Inabot daw ng 2 taon ang proseso para opisyal na kilalanin ang lugar na ito. What was your role in this street sign? I guess I was the shepherd for the whole process, if I could use a word. Who had the idea though? You know, it was my partner Xenia Diente who does this work with me. She's the one that created the street sign, a sign that looked like, that's a Little Manila that looked like a street sign. But, there were other ideas to get a Filipino street sign here in the area. I know before someone tried to get a Jose Rizal Street, but it wasn't successful. And why is it important to put a street sign there? Here, this is the heart of the Filipino community in New York City. So we wanted people to know that it was here. People, at least there's no excuse for a New Yorker to say we don't belong here because we have a sign now and the community has been here. Simula ng pandemya, nang isulong nila ang paglalagay ng street sign para sa Little Manila. Nitong ika-12 ng Hunyo 2022, sa Araw ng Kalayaan, na isakatuparan ang kanilang proyekto. Nagpagawa rin si Jacqueline ng mural na babati sa lahat ng papasok sa Little Manila. And so, Mabuhay, we wanted there to be a big welcome sign. As soon as people came in to the neighborhood, we wanted people to say, hey, this is where Filipinos are. So, but it acquired a special significance during the pandemic, Absolutely. right? Yeah. Because of course, Mabuhay is may you live. Yes. Malapit lang sa Little Manila ang Elmhurst Hospital. Marami sa mga Filipino healthcare worker dito nagtatrabaho. At noong pumutok ang pandemya, sila ang nasa harap ng digmaan. Hindi tulad ngayon
kakaunti lang ang mga Pilipino sa New York hanggang dekada 70. Iilan lang ang mga kababayan natin dito bago magpangalawang digmaang pandaigdig. At mga estudyante, mga unang Pilipinong pinahintulutang makapasok sa Amerika. Ito ay bunga ng Batas na Pensionado Act of 1903. Yeah, New York City was home to many pensionados, many who studied at places like Columbia University, NYU, Fordham. One of the more prominent pensionados at the time was Carlos Romulo, who started as a journalism student at Columbia University. He established the first Filipino student bulletin, which was the first Filipino publication here in the United States. And then we know he became a Pulitzer Prize winner and then later, a dignitary in the Philippines. But it started with his education here as a 19-year-old. Then you had Fernando Amorsolo come here as well to study. Yes. And so we have so many artists, educators, medical scholars, right? Like Encarnacion Alsona was the first Filipina to get a PhD in the United States, and she studied here at Columbia University. Through the 16th, just 3 days. Lalo pang dumami ang pumunta sa Estados Unidos matapos ipatupad ang batas na 1965 Immigration and Naturalization Act. Tinanggal ng batas na ito ang limitasyon sa dami ng mga migrante mula sa Asia na pwedeng pumunta sa Amerika. And so as a result of that, there were many professionals who were recruited from the Philippines to come to the United States. And for them, and especially from a place like the Philippines that had been a U.S. colony for almost 50 years, Walang maiturong natatanging dahilan si Professor Nadal kung bakit sa Woodside, Queens sa New York umusbong ang Little Manila. I couldn't tell you exactly why people chose Woodside. There are hospitals in Woodside. Yeah, Elmhurst is huge. Is there. Mm-hmm. And there are also many of those people from Woodside who would then commute to their various jobs here all over the city. So many Filipinos work on the east side here in Manhattan in places like Bellevue and NYU, and then many work at Columbia and Cornell. But it just became a home to so many people. And so, another thing is like, for Filipinos, it's like this idea of bayanihan and kapwa, that when one person moved there, that's just where everyone wanted to move. They wanted to be around other Filipinos. And so while they appreciated, the land of opportunity, they still, wanted to be around other folks. And so, so this is why specifically in places like Woodside and Jackson Heights and Jamaica, Queens, you see families that have been there for generations because then they keep on petitioning other family members to come, and then other people would even move. Ngayon, may 86,000 na Pinoy at PhilAm sa New York. Pilipino ang pangatlo sa pinakamalaking grupong Asyano rito. Ang kalahati sa mga Pinoy, dito na sa Queens nabubuhay at namamayagpag. Maraming Pinoy at PhilAm nurses sa Amerika ang nakipagsapalaran simula pa lang ng pandemya. Isa na rito si Ariane Meliton, isang physician's assistant o assistant ng doktor sa Elmhurst Hospital sa Queens, ang epicenter ng COVID sa buong Amerika noong 2020. And how bad did it get here? That the entire hospital was basically an ICU unit. I can also attest that our the emergency room was very heavily packed, not even filling up to the rooms, but also into the hallways. So, you open the doors and you just see almost everyone on stretchers or in pain. And at that time, we're practicing PPE, for protection for ourselves, but I don't think anything could ever really prepare you for such a sight. Isa ang Elmhurst sa pinakamalaking ospital sa New York. Ito na ang itsura ng Elmhurst Hospital ngayon